Uy, ano na? Tapos na ba magpilian ng kapartner sa sayaw? Ay, kanina pati. Sobrang tagal mo kasing dumating. Dumaan lang ako ng CR. Nagpalit ako ng PE uniform. Sino pa bang walang partner? Aba, maghanap ka. Di naman kita pwedeng ipag-receive ng partner sa sayaw kanina. Hindi ka VIP, te. Tsaka, nag-uunahan na nga sila sa mga magagaling sumayaw eh. Ikaw, may partner ka na? Ako pa ba? Siyempre meron na, no? Mga lalaki pa nga mismo lumalapit para maging partner ako. Wow! Ibang level naman talaga yung confidence ng pinsan ko na yan. Pero seryoso nga, sino sa mga lalaki yung available pa? Ah, alam ko na! Ayun oh! Yung suplado natin kaklase nung high school. Shh! Pipig mo nga! Baka marinig ka! Oo ha? Ang layo niya kaya? Nandun siya sa kabilang side ditong classroom. Tsaka sa ingay pa ng mga kaklase natin. Nako, malabong makaabot sa pandinig niya yung mga sinabi ko. Kahit na ano. Pero sige, lalapitan ko na lang. Nakakainis naman kasi. Bakit siya pa yung walang kapartner sa sayaw? Ay, nagtaka ka pa. Eh sino ba namang pipili sa kanya kung laging ganyan mukha niya, Ang sungit-sungit tingnan. Kaya nga wala siyang ka-close dito sa klase natin, di ba? Ganyan na rin yan nung high school pa lang tayo. Alas lang na naging kaklase pa natin siya ngayong college. Ka na nga maingay. Tatanungin ko na siya. Baka mag-start na tayo ng practice eh. Okay, go! Good luck sa'yo. Sana mapapayag mo siya kasi kung hindi, magsosolo ka talagang babae ka. Pa-late-late pa kasi. Ang ingay mo, Elaine. Mas malala ka pa sa paniner mo ng nanay ko. Magpalit na lang kaya kayo ng role. Ay, no! Never! Lapitan mo na yung partner mo. Tatanungin ko na si Clyden. Clyden, may kapartner ka na sa sayaw? Wala pa. Ako rin wala pa eh. Tayo na lang ba yung wala? Oo yata. Sabi kasi ni Elaine, ikaw na lang daw yung walang partner sa mga lalaki. Kung okay lang sana. Tayo na lang. Ha? I mean, ako na lang partner mo kung wala ka pa. Sige. Okay ka lang? Namumula ka. Masama ba pakiramdam mo? Hindi. Okay lang ako. Naggulat lang ako na pumayag ka na maging partner ko sa sayaw. Wala bang lumapit sa'yo kanina para... Ayoko sa kanila. Mas gusto mo bang solo ka lang? Oo, sana. Pero, di na rin masama kung ikaw yung magiging partner ko. Classmates naman tayo nung high school. At least ikaw, kilala ko na. At alam kong magaling ka sumayaw. Salamat. Halika na, mag-i-start na yata. Okay. Dear Love, ako si Cyrene. High school pa lang crush na crush ko na si Clyden. Pero wala akong pinagsasabihan nun. Kahit ang pinsan kong si Elaine, walang alam tungkol doon. Baka kasi tawanan niya ako kapag nalaman niya na si Clyden yung dahilan kaya hindi ako nagpapaligaw. Wala ring nakakaalam na kaya ako nag-take na accountancy ay dahil din kay Clyden. Buti na lang, kinaya kong panindigan yung course na kinuha ko. Kundi, lagot ako kay mama. Grabe, nakakapagod yung practice. Parang ang dami ko nang na-burn na calories dun ah. Tubig? Uy, thank you ah. Pero paano ka? Hindi mo pa yata nababawasan to eh. Hindi pa nga. Hindi ko naman yan ibibigay sa'yo kung nalawayan ko na. Okay lang naman if ever. Hindi ka naman bad breath, di ba? Siyempre hindi. Anyway, ang galing mo kanina. Sakto lang. Kailangan para sa grades eh. Okay lang ba na ako yung partner mo? Baka kasi bigla na lang may mga away sa akin. Don't worry. Wala na akong girlfriend. Nag-break na kami 3 months ago. Okay. Ikaw, wala ka bang boyfriend? NBSB ako. Talaga? Bakit? Anong bakit? Required na ba sa edad kong to na dapat may boyfriend na ako? Hindi naman, pero parang imposibleng walang manligaw sa'yo. Paano mo naman nasabi yan? I mean, talented ka. Matalino. Maganda ka. Kung gugustuhin mong magka-boyfriend, hindi talaga imposible. Valid naman siguro na reason kung sasabihin kung wala pa akong magustuhan, di ba? Taas siguro ng standards mo. Hindi naman. Hindi ko lang talaga type yung mga gustong manligaw sa akin. Lahat kasi sila mga addict sa mobile games. Biggest turn off ko yun sa lalaki.
Okay lang naman na naglalaro, pero hindi yung kahit oras na ng klase, game na game pa rin sila. Ang lala pa mang trash talk. Gets ko naman. Ayoko rin ng ganun. Kaya nga wala kahit isang game na naka-install sa phone ko. Talaga? Pareho pala tayo. Kung ganun, ano palang libangan mo? Nakikinig lang ako ng mga kanta. O kaya nanonood ng survival shows, movies. Marami namang pwedeng gawin bukod sa paglalaro. Pero hindi ko inaabuso yung time ko. Sinisiguro ko pa rin na sapat yung time ko para mag-aral. Saan ka nga pala magla-lunch? Sa kantin lang? May kasabay ka ba? Si Elaine sana, kaso mukhang may mga kasama na siya mamaya. Sabay na lang tayo. Ha? Sabi ko, sabay na tayo. Wala rin naman akong kasama. Ano, tara? Okay. Grabe pa, wish mo. Magpapalit ka ba muna? Yup. Kung gusto mo, mauna ka na sa kantin. Baka mawalan tayo ng pwesto. Sige. Ako na rin bahala sa lunch natin ha. Libre kita. Ha? Wag na, Clyde. Nakakahiya. Huwag ka nang mahiya. Libre mo na lang din ako next time kung gusto mo. O sige. Yung panlilibre ni Clyden, nasundan pa ng maraming beses. At tuwing ako naman yung manlilibre sa kanya, palagi siyang tumatanggi. Siya raw yung lalaki, kaya siya dapat yung magbabayad para sa aming dalawa. Parang ang haba tuloy ng hair ko sa ginagawa niya. Aminado naman ako na nakakakilig yon, pero syempre, ayoko rin masyadong umasa. Totoo nga na wala ng girlfriend si Clyden. Nursing student pala yung ex niya at nakikita ko na lagi nang may kasamang iba. Si Clyden, mukhang wala na rin talagang feelings para sa ex niya. Pauwi ka na ba? Oo, ikaw ba? Pauwi na rin. Same way lang naman tayo, di ba? Sabay ka na sa akin. Dala ko yung motor ko. Ha? Wag na! Madali lang naman makasakay paglabas ng campus. Ihahatid na kita para di ka na mamasahe. Nakakaya kasi. Lagi ka na lang nahihiya sa akin. Wala bang gumagawa nito sa'yo dati? Wala eh. Ikaw pa lang talaga. Eh di masanay ka na. Kasi lagi ko na tong gagawin. Pero bakit? Para sure ako na safe kang makakauwi. Huwag kang mag-alala. Maingat ako magmaneho. Hindi ba masyadong nakakabala sa'yo kung lagi mo kong ihahatid sa amin? Hindi naman. Okay lang. Ikaw naman yan eh. Basta, sa akin ka lang magpapahatid ah. Oo naman. Gusto mo bang bilhan kita ng sarili mong helmet? May dala akong extra pero sa ate ko yon. Hiniram ko lang muna. Nakakaya sa ate mo. Ngayon lang naman yun. Kasi plano ko talaga na bilhan ka ng sayo. Since lagi na kitang ihahatid sa inyo. Clyden, bakit mo ginagawa to? I mean, lately kasi masyado ka nang nagiging sweet sa akin. Lagi ka na ring sumasama sa akin. Lagi mo na rin akong kinakausap. Nagpupuyat ka rin para sabayan ako sa panonood ng K-drama kahit hindi ka naman talaga nanonood nun. Baka kasi masyado pang maaga para sabihin ko yung dahilan. Cyrene! Uy! Elaine! Bakit? Clyden, pwede bang hiramin ko muna tong pinsan ko? Mukhang nakakalimot na eh. Ibabalik ko rin sa'yo after 5 minutes. Sige, okay lang. Hintayin na lang kita sa parking, Cyrene. Okay. At ikaw na babae ka, Ano yon ha? Bakit lagi na kayo magkasama ni Clyden? Nag-offer siya na ihatid ako. Bibilhan niya nga raw ako ng sarili kong helmet eh. Ano? So, ibig sabihin, mas madalas ka pa niyang ihahatid, ganon? Ganun na nga. Masama ba yun? Hindi naman masama, pero sana nagsasabi ka sa akin, di ba? Hindi yung clueless na ako sa mga ganap. Ha, paalala ko lang ha. Hello? Pinsan mo ako ha? Pinsan. Pinsan! Baka kasi sa sobrang kilig mo sa Clyde na yun, makalimutan mo na eh. Sorry na. So ano, ililigawan ka na ba niyan? Hindi ko alam. Wala pa naman siyang sinasabi. Girl, wag tanga ha. Kahit wala pa siyang sinasabi, sobrang obvious naman na gusto ka ng tao. Ihahatid ka ba nun araw-araw kung wala lang sa kanya? Gusto ka ligawan nun. Baka nga naghahanap lang ng perfect timing para umamin sa'yo eh. Eh teka, ikaw ba? Gusto mo ba siya? Ang totoo niyan, high school pa lang tayo, crush ko na siya. Ay buti naman at inamin mo na rin yan ngayon. Matagal ko nang halata, girl. Di ko lang pinapansin kasi alam kong matagal kang makamove on sa kahihiyan. Okay lang ba sa'yo na siya na yung madalas kong kasama? Bakit naman hindi? Gaga to. Pinsan mo pa rin naman ako kahit mas marami ka ng time sa kanya. Parte ng buhay natin yung lumande.
Basta, lumandi ka lang responsibly, okay? Yes, ma'am! After ilang weeks ng paghatid sa akin ni Clyden sa bahay, inamin na rin niya ang tunay na intensyon niya. Hanggang sa maging kami na. Sa point na yon, mas nakilala ko siya. Sweet naman siya at sobrang ma-update. As in mula umaga hanggang gabi, sinasabi niya sa akin yung mga ginagawa niya. Palagi niya rin akong ina-assure na ako lang yung mahal niya. Isang gabi, nagstay ako sa kanila para sabay kami mag-review para sa finals namin kinabukasan. Legal naman kami sa parents namin, kaya pinayagan ako na doon sa kanila matulog. Baby, okay ka lang? Nag-CR lang ako, biglang sinimulan mo na mag-review. Parang masyado ka yatang seryoso dyan ah. Pwede namang mamaya pa tayo mag-start. Sabi mo naka-move on ka na sa ex mo. Oo, naka-move on na ako. Hindi ka ba naniniwala sa akin, baby? Wala na sa akin yung nangyari dati. Matagal na kaming tapos ng ex ko. Talaga? Bakit may pictures pa siya sa gallery mo? Baby, binura ko na lahat ng pictures niya sa gallery ko. Kasi alam kong di mo yun magugustuhan. Binura mo? O inilipat mo lang sa hidden items? Ano? Nakita ko, Clyden. May nudes pa nga eh. Pati mga picture ng private parts niya nandun pa. So ano? Binabalik-balikan mo yung mga sinend niya sa'yo pag namimiss mo siya? Anong kalokohan yon? Ako na ang girlfriend mo ngayon! I'm sorry. Hindi ko naman na tinitignan yun. Okay, aaminin ko. Sinadya akong itago yun nang hindi pa tayo close. Pero nung naging busy na ako sa pag-aaral at lahat ng free time ko nasa yun na, nawala na yun sa isip ko. Kaya nga hindi ko na naisip na burahin lahat ng nasa hidden items eh. Sorry baby. Matagal ko na dapat binura yun. Sorry kung nakita mo pa. Ang hirap namang paniwalaan ang sinasabi mo. Ang daming pumapasok sa isip ko. Kasi posibleng kaya tinatago mo yon. Kasi alam mong hindi ko kayang gawin na mag-send ng private parts ko sa'yo. Na baka habang hindi ko pa kaya, tinitignan mo muna yun sa kanya, ganon? Clyde naman! Sorry. Wala naman akong ganong intensyon, promise. Nakalimutan ko nga na nandun pa yun eh. Alam kong mahirap paniwalaan, pero hindi talaga. Tapos na kami. Kung pwede kong halang burahin yung past namin para hindi ka na masaktan, gagawin ko. Nawala lang talaga sa isip ko yung nasa hidden items yung mga yun. Kasi hindi ko naman talaga nakikita sa gallery. Hindi ko naman hinihiling sa'yo na burahin mo yung past nyo. Pero yung hindi burahin yung nude photos niya, it makes me uncomfortable and disrespected, Clyden. Binigay ko sa'yo ng buong-buo yung tiwala ko, pero bakit parang mali na ginawa ko yun? Baby, please, I'm sorry. Hindi ko talaga sinasadya na hindi mabura lahat yun. Kung gusto mo, tatanggalin ko na ngayon. Tapos sabay nating i-check na mabuti kung may mga natira pang pictures niya. Ngayon mo lang naisip kung kailan nakita ko na. Hindi ko talaga intensyon na itago yun sa'yo, baby. Kasi kung oo, hindi ko iiwan yung phone ko at hayaang pagamit sa'yo. Pero please naman, hayaan mo akong burahin lahat ng pictures niya. Tapos mag-uusap ulit tayo. Ayusin natin to. Ayoko mawala ka sa akin. Dear Love, pinatunayan sa akin ni Clyde na naka-move on na siya. Dinilit niya lahat ng nasa hidden items. Nag-focus siya sa akin. Di niya sinayang yung chance na binigay ko sa kanya. Hindi niya rin ako pinipilit na may mangyari na sa amin kahit nararamdaman ko na gusto na niya. Nirespeto niya yon. At yon yung biggest green flag niya para sa akin. Kami pa rin hanggang sa makagraduate at pareho nang may work. Lahat naman tayo may kanya-kanyang red flags. Lahat tayo may nagawang pagkakamali at merong pagkukulang. Ang mahalaga sa relasyon, tanggap nyo yung isa't isa. At hindi kayo naghahanap ng mali para lang may mapatunayan ka. Metro's not
sake!